In a small town in the Philippines, these daredevils speed down rocky tracks on carts made out of bamboo. In Negros Oriental, Philippines, a unique tradition has thrilled generations with its blend of history and adrenaline, Ligiron racing. This sport carries a strong story that has bonded the community across ages, yet it hasn't received the exposure or support it deserves. We are going full throttle with this one. Are you ready to jump on? In the town of Lunga, Valencia, the community eagerly prepares for the Ligiron race. Ligiron, named after the Visayan word ligid, which means to roll, has become an integral part of the town's identity. Originally used by farmers to help in their daily chores, it is now celebrated as a sport, and locals, especially Nikki, Ligiron's biggest advocate, races against the odds to preserve it as a living tradition. Ito na yung naghihintay sa lahat yung Ligiron race. Alam natin yung downhill bike, di ba? Kung sino yung maliit na oras na makarating doon sa finishing line, siya yung manalo. So, i-release sila doon sa taas, may timer tayo. So, sino yung pinaka maliit na time na nakuha niya, siya yung winner. So, depende kung dalawang hits sila, tapos itatali yung time, yun yung mananalo. So, dito tayo sa Barangay Lunga, Valencia, Negros Oriental. Tansya mo, ilang kilometro yung tatakbuhin mo yun? Hindi naman naabot ng kilometro siguro, mga half kilometer siguro. Ito, kasi bagong bukas ito na road, barangay road. So, hindi pa naman na semento kasi ang Ligiron ay ginagawa naming race, hindi po doon sa may sementado na daan. Doon talaga sa ganitong rough road. Very organic siya, gawa lang ng mga scrap na mga kahoy niyan. Pati yung gulong, lahat. Tapos pinapakita din gaano katibay yung kawayan. Kasi yung kawayan serve as suspension. Kumbaga pag jump yan, magpe-flex lang yan. Yung comparison, mas safe siya compared doon sa motor race o kaya yung downhill bike. Kasi yung puwet mo malapit lang sa lupa. Probinsya ng Negros Oriental namin ay napaka-diverse po. Aside sa mga bite ng mga tao, buhay pa rin yung nature namin. Dahil ang mga tao dito ay namumuhay din sa bukid, pagsasaka. Kaya naipasama din yung Ligiron doon. Kung baka tingnan natin yung Ligiron, sa pagkaalam ko ay mga early 60s ginagamit na ng mga farmer dito para to deliver their farm produce down to the market. So yun yung isa sa gamit talaga ng Ligiron. Hindi lang siya ginamit na para pangkatuwaan or for pastime na nilalaro nila, kundi yung pinaka main purpose niya para mapadali nilang dalhin yung mga produkto nila galing sa bundok pababa papunta doon sa market. Ang Ligiron naman ay apat yung gulong, para siyang luge, no? Parang apat yung gulong niya, pero literally foot brake, no? yung pampreno mo. Doon kinakargan nila yung mga sako-sako nila, mga produkto galing sa bundok. So itong mga riders natin itong naghahanda sa race na to ay galing din dito sa Barangay Lunga. Sana aabot tayo ng 10. Ito mga taga Barangay Lunga. Itong mga nag-aabang diyan, mga taga Barangay Lunga na yan, no. Ito sila tatay, tumutulong din sa atin, mga kuya natin, tumutulong na rin itong gumagawa ng rap. Lahat sila ay taga ditong barangay ng Lunga. Si Dexter, ito, na siya, 25 years na nagsasakay ng Ligiron. 15 years old siya nag-ride ng Ligiron, pero ngayon, 25 years na. Ito yung pinaka-master ng Ligiron, no? Hindi na mabilang, ang dami ng Ligiron ginawa mo, tama? Siguro matansya, 200, 200? Sobra ng 200 yung nagawa niyang Ligiron. Ito si Tatay Rooney, mag-68 years old na po to. Ito si Jerome, ito yung pambato din ng Lunga, ng itong barangay, anak din ni Tatay Rooney. Walang tsansa na maputol yung paggawa ng Ligiron. Continuous yun kasi yung anak niya gumagawa din ng Ligiron. Imagine Tatay Rooney, sa 5 years old, nagsimula nang sumakay ng Ligiron. At the age of 12, mga ganun,
gumawa siya ng ligeron until now. So, yung kultura ng ligeron ay tuloy-tuloy siya. Ay hindi mawawala doon sa community, yung paggamit ng ligeron. Yung mga kapatid ko na pumanaw na sa sila ang unang nagawa ng ito. Tapos yung mga kapatid ngayon 67 ako years old. Oh, 67. Pero palagi pang naggawa. Yung anak ko marunong yang magawa. Yung ano ng gulong hindi ganon yung gulong dahil ako yung trabaho ko nagkarpintero karpintero at saka yung anak ko yung ligiron sa maliit pa kaming mga bata yung mag-ano minang kupras yun ang ginagamit namin sa paghatid sa magbili ng kupras. Mga bata pa kami, maliit pa kami, 5 taon, para laro-laro lang. Gano'n, no? Yan. Limang araw yung bawat isa. 5 araw kay punta kami sa bundok maghanap ng ugat ng kahoy. Pagkatapos, mabigat. Bunso namin. Dili na makakuan sila sa ligiron. Makahimo kay hindi na ilabi haron daghan ng cellphone sige ginana. para na ko importante ang ligiron kay ma-exercise ang atong katawan. katawan. Ano yung katawan? Na, Ako. ano Dami ng pawis Ano tayo, kayang pa ba sumakay ng ligiron? pwede man pero yung hindi masyadong hindi masyadong mahirap yung daanan. Pero paano kung kunti? Oh, Usali pa yung niya. rider oh. Mabilis. Dumating sa punto na nag-initiate ako ng first ever official ligeron race. Nung palagi akong umakyat dito sa Valencia, may community akong pinuntahan lagi yung sa Bongbong na mga bata ay laging naglalaro lang ng ligeron. Nakikita ko yung mga bata naglalaro, wala lang, pangkatuwaan. Minsan, yung parang Ghost Rider, naglalagay ng apoy doon sa ramp nila, nagja-jump. Tapos, may dumating na ginawang National Downhill Bike Competition. May mga gold medalist din kami dito, mga downhill bikers. Bali yung ramp na kung saan nagja-jump yung mga bike, nagtatry din yung mga ligeron. Kaya naman nila. So since then, nag-decide na ako na, sige, para i-prove natin kung sino talaga magaling ng sumakay ng ligeron. So magpaparace ako. So it happened last 2013 of June. Ang gusto ko kasi mangyari sa formal race ng ligeron na yun, so personal crusade ko po yun na buhayin uli yung ligeron. So nagtap lang ako ng mga kaibigan ko na makatulong sa akin, like si kapatid Victor Bagsit, tumutulong paggawa ng trophy, si Paul Bensi Florendo, ay isa namang photographer, videographer. Nagpadala din ako ng sulat ng Red Cross para magpadala ako ng medical team.
para at least may naka-standby kung in case na may mga injury na mangyari doon sa mga riders. Kaya may dinidevelop akong prototype na coconut shell. Kinanggal ko lang yung shell niya, half na lang, na full face at saka half face para magbigay lang inspirasyon ng bata, baka gagayahin nila. Okay, so hanggang nag-meet up kami ng tourism officer, nakiusap naman sa akin na sila na yung magdala ng ligiron. Hanggang tuloy-tuloy yan na yun, hanggang dumating din sa punto na biglang nawala din yung ligiron. Hindi ko na alam kung anong nangyari doon sa tourism na hindi nila pinagpatuloy yung ligiron. Nangyari, part ng Ciudad Valencia, wala na yung race yung ligiron. Ang ginawa nila, exhibit of ligiron na lang. Kumbaga, ilalagyan ka na lang dyan sa mesa, lalagyan na lang mga design, yung mga ganon. Na-defeat yung purpose ng ligiron na gawin siyang race kasi para siyang naging motor show na i-display na lang tapos nagbibigay din sila ng premyo kung sino yung magandang design ng ligiron. Kaya sinabi ko rin doon sa tourism officer na kaya nga ang sa akin lang gusto ko sana na kung bigyan lang ako ng pagkakataon na kahit na doon sa LGU o sa council na magsasalita ako about ng ligiron, very much willing po ako kasi kung tutuusin, malaking tulong talaga ang ligiron sa tourism and industry. Actually, sa ginagawa ko ngayon, nakapag-introduce din tayo ng ligiron sa ibang mga towns and cities. At kung bibigyan pa ng support ng LGU, hindi po siya mawala yung ligiron. Kasi parte siya ng buhay ng tao dito, lalo na yung mga farmers natin. Kasi yung ligiron, malaking tulong sa kanila. Imagine, naglagay lang ako ng poster. There was this an 80 years old. Sabi niya, yun yung sinasakyan namin ng bata ba kami. Yung ligiron sa labas, it's the giant ligiron is made by Emmy and wife. So they're from Barangay Bongbong and ginagamit talaga nila to bring their produce from sa bahay nila to the Sunday market. And when I saw yung giant ligiron niya, so please can you make one for me? Kasi I want to put it in the shop just for people to question, ano to? Kasi when they question it, it gives me an opportunity to tell them what it is. And ito yung ligiron. And then if you want, you can even play sa likod. I have two there sa likod. They can like play around. What I do here, together with my wife, is I try to bring back mga traditional toys. Kasi these are the toys we used to play when we were kids. So yun, yung mga things like this, yung mga luthang, shatong, stuff like that. In the little ways that I can, I'll try to make the trophies better. Parang ganun, para maengganyo sila. So maybe in the future they will try to get first place or something kasi hopefully na maganda rin yung trophies para sa kanila. So parang ganun. And then using sustainable materials pa rin. One thing that was endearing to me is yung mga tao. When I associated myself with the likes of Nikki, Hersley, the other artists, we felt like a sense of responsibility to also contribute. So yun yung parang ano bang pwede magawa ko with the little skills that we have. So yeah, ito na yung ginagawa namin. Hopefully, it's also making a little impact sa mga craftsmen that we try to help. Malapit-lapit na lang pong paghihintay ay makikita na po nyo at mararanasan ang Ligiron Race 2024. Ito, pa-warm up po na yung mga rider natin. Sige. Ayan, magandang helmet yan. May Philippines pa. Okay ya. Mura maghapon. Oo. Dako mo kong ulo. Hindi kasya sa'yo. Hindi kasya. Okay ra ay. Talagang dito yan tradisyon. May scooter pa nga yan, yung parang bike, pa going to up na, itulak na lang.
tulak na lang paangat. Oh. Exercise din yan, Oo. Mas delikado siya pero mas exhibition siya. Iba ka rin. Kasi maraming nanonood, mas lalo kang excited. Okay, magsimula na tayo dito para alam nyo kung paano yung mechanics sa Ligiron Race na gagawin natin dito. Okay, tala. Ang mga riders, dali na, katong mga pilumba para buhian na to. Kaya no, nagdag-om ra ba? Basi dita makatiwas. Okay, so ito, habang nintay natin yung mga riders na paakyat na dito para magsimula na ang race natin, itong mga bata, ang gagawin lang natin ay hindi necessary mag-jump kayo doon, ha? Isa-isang release. Bawat riders isa-isa. So may time tayo, so pinakamaliit na oras, siya yung manalo. Ang importante na hindi pwedeng buhatin yung ligiron. Ha? Una, first hit, sabay, isa-isa kayo bababa, tapos second hit, yun, itatali natin yung oras. Kung sino yung pinakamaliit na oras, siya na yung mananalo na rider. Okay? So, klaro ba sa inyo? Klaro ba? Simulan na natin ang race. Excited na ba lahat? Ha? Okay, excited na. Makaya parang kahit isang sako ng simento. Walang mag-ano sa akin. Okay naman yung first hit natin, no? Maganda naman pinakita ng mga riders natin. Yung pinaka maliit na oras na nakuha is 18.22 seconds. Pero may isa lang rider na sa sobrang bilis ng kanyang takbo, yung ligiron niya wasak. Pero solve naman. Si Jerome yung siya yung 18.22. Ito pa yung nasirang ligiron, pero ito yung rider na nasira yung ligiron niya. Ito yung ligiron niya, no, nasira yung ano niya, manabela, naputol yung manabela. Sa sobrang tuloy niya, ito yung rider natin. Pero wala namang gasgas, okay lang ba? Okay na, wala namang gasgas, okay lang naman. Oh. So, ang ligiron lang hindi okay. May isa pang rider bago yung isang next final hit natin. So, hintayin lang natin yung isang rider. Natapos na natin yung first hit, ang gagawin natin yung final hit naman, final lap. So itatali natin yung dalawang time na nakuha ng mga rider, yun yung manalo. So yung nasirang ligiron, ano na yan, disqualified out na siya kasi. Pero gusto pa niya, baka okay naman ang ibang rider na ipahiram din yung ligiron nila, kung okay lang, tapos na silang mag-race, bibigyan din natin ng chance. Okay, so pa-final hit na tayo. Okay lang.
eh. Pangdagdag aliw daw, parang Ghost Rider. So may aapoy, dyan sa may ramp, tapos lilipad yung rider. Aabangan na lang natin. Magandang araw sa lahat. Unang-una, pasalamat tayo sa LGU ng Valencia at saka sa Tourism Office. Pero ito ay panimula pa lang. Sana ay tuloy-tuloy na ang ating gawing yearly Ligeron Race Competition. At saka may hinanda ring prize sa mga top winner natin. Marami ding salamat sa Subida Souvenir Shop kay kapatid Michael Alano na napakagandang trophy. Okay, papakita ko po sa inyo. Okay. Ito po ay gawa ng Subida Souvenir Shop and magbibigay din tayo para ng special prize. Sa highest jump. Wow! So, our third placer, sana si Michael. Ayan, natin na. Ang second placer natin goes to Dexter. Okay, si Dexter. Our winner, Jerome Dagoy! Sa highest jump. Lahat ng mga tao ay naghiyawan. Naghiyawan sa kanyang pag-jump. Okay, ang nanalo ay... Okay. Sa panahon ngayon, more on gadgets na lang yung mga kabataan. Hindi na nga pinapawisan, wala na mga outdoor activities. So isa yun sa advocacy ko talaga buhayin yung larong Pinoy. Especially to support our local craft, local product, local sports. Kung may mag-experience ng ligeron, yung mga habal-habal driver, may income din para papunta sa site kung saan sila mag-experience. Yung mga maliliit na store ay makabinta din sila ng pangkakanin or mga pangmerienda. Hanggang sa may sasakay pa at gagawa ng ligeron, tutuloy-tuloy yan. Basta kung kaya ko pang tulungang buhayin ang ligeron, bubuhayin ko po talaga. Like the bamboo that Ligiron is made of, this tradition just needs to take root. With the community that nurtures it, it is sure to grow.